Magandang araw mga karasi. Ngayong araw, mag-unbox tayo ng pang-apat na box natin. Kaya, samahan nyo ako sa pag-unbox. Then, huwag kalimutan mag-subscribe at mag-share sa ating mga videos para updated kayo sa mga latest na i-upload natin. Let's go guys. Good luck! First test na naman guys is yung smell test. Quality. Ngayon, buksan na natin. Ano ba itong buksan? Guys, first is yung manual. Manual na mayroon siyang tire wire at may mga ang tawag dito steering rods, medyo marami-rami. Then sunod is yung transmitter. Okay siya. Ang laman niya sa loob is ganyan yung battery niya. Sunod natin is yung tires. Uy, tatlong tires at dalawa. Bali guys, lima yung tires niya na functional lahat, fully functional. Then sunod is yung charger. Then charger na may tools. Yun, may tools siya guys. Ang sunod na pan natin is yung main body. Yan mga guys. Oh my God! Wow! Light bars. May tawag ito, aluminum shocks. Then meron siyang light, ang tawag canister. Kung ako ang tatanungin, so far ito yung isa sa pinaka quality guys. Check natin. Maganda ang
Check it out. Ilaw. Ito atang mag-on sa akin ah. Guys, check na natin yan kung gaano to kabilis. Ilaw siya. Hulog. So far, so good. Ito yung pinaka favorite ko sa lahat. Yung unbox natin ngayong araw. Ngayon, kung sino man na may gusto nito, PM lang ako or mag-comment para makakuha ng isang malaking discount. Check mo sa baba. Ayos guys. So, kalimutan mag-subscribe at mag-share sa ating page para updated kayo sa mga unboxing videos natin. Salamat sa panonood guys. Thank you.